Welcome to Earth's Vlog. So, ayun. We will do unboxing today. Okay, so mag-unbox tayo. Ayun. I'm Earl James. So, sana po subscribe kayo sa channel ko para gumawa ako ng maraming content tulad ng pag-unbox natin, yung pag-vlog dun sa hinga sa business. Tapos I'll do covers also, so check also my covers. Okay, so let's start. Kailangan natin gamitin is gunting lang. Okay, so yun, sana mag-subscribe kayo sa channel ko so that I'll do more contents. Okay, and so yun, start. Legit ko yan. Asin pa po siya. Hindi ko talaga alam kung ano laman nito. Okay, so early regalo para lang sa akin. Okay, so excited na ako. Haba naman kasi. Nakikita ko na. Ayan po ang laman sa loob. Sabi muna natin ito. Ito na tayo. Nag-request kasi ako ng ring light sa kanya. Yan, naringalawan po ako ng ring light. Ito kasi yung kulang ko pag pag nagka-cover ako, kailangan ko ng ganito. Tapos na pag nabablog, diba? So kailangan din natin to. So ayun, pera na ako. Sabi ako. Ganito pala siya sa personal. Kasi nakikita ko lang to sa mga nakikita ko lang to sa mga ibang vlogger. Yung stand niya. Excited na ako gamitin, parang hindi ko alam kung paano gamitin. Check na lang natin. Wala nang laman. So ayun. Ano tawag dito? Springfield light. Baliktad din. Makikita. Baliktad. Basta, Springfield light siya. First time ko na magkaroon ng ganito. Okay, so vlogger na ako. Nakakatawa naman. No? Actually, nakakatawa siya. Kasi wala akong pambiling ganito, tapos binilan ako. Ito. Tagal ko na yung sinasabi. Anong ginagamit yun? Lagi ko sinasabi nun, anong ginagamit ng ibang vlogger para may ilaw, di ba? Nakakontak na ilaw. Yun pala yun. So, pero na ako, guys. So, yeah, excited na ako. Excited na ako gumawa ng ibang vlog. Mag-cover. Saya ako ngayon. Sabay na sa'yo. So yun. Sapulan natin. Buuin natin. Buo. So let's start.
mababa. Pero okay na. Okay na din. So, go na natin. So, yun. So, excited na akong gamitin to. So, okay. Kita-kits na lang tayo sa susunod vlog. Kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog. So, hope marami pa akong ma-unbox. Please don't forget to leave like and subscribe. So, for more videos, please ring that notification bell. Please ring that notification bell para po sa mga susunod na updates natin. So, ayun. Sana po sumunod kayo ng video ko para magawa po ako ng maraming content. Diba? So, God bless you all. Thank you and basta, thank you. Papasalamat ako sa inyo. Thank you. So, thank you din sa gift na natanggap ko. So, pag-aaralan ko muna ito kung paano gamitin. Natutuwa ako sobra. Happy ako sobra. Ayun. So, don't forget to subscribe, para for more updated videos natin. So, magka-cover din ako. Baka niyo yung mga song cover ko. Sana magustuhan niyo. Okay. So, this is Sir James. And, yeah. I'm out.